share ko lang yung ginawa namin ngayong araw mga lodi. Ito po yung ginawa namin, nagkakabit po kami ng gate valve po para sa drain ng fountain filter mga lodi. Yan po yung ginagawa namin araw to. Yan, so pinuputol po natin mo yung tubo para lalagyan po namin siya ng gate valve. So, yung size po niya ng tubo mga lodi ay nasa 2 inch po. So ito po yung kalaman ko lodi, isa po yung plumber. So ina-assist ko lang po at ako po yung nakasign dito mga lodi sa isang project na to mga lodi. So tinatanggal po namin yung pinaputol po namin yung pipe na yan para lagyan po ng onion mga lodi. So lalagyan po namin yun ng onion para may kabit yung aming ilalagay na gate valve dyan mga lodi. Sinusukat pa niya yung pipe mga lodi para may putol na po yung ating pipe para may lagay na po yung ating onion mga lodi. So ayan mga lodi, ako po ay isang electrician dyan at ina-assist ko lang yung ginagawa niya mga lodi. Yan, magkakabit po kami dyan ng onion para sa aming drain ng fountain mga lodi. Yan po yung aming ginagawa sa araw na to. So kung idea lang mga lodi, kung kayo po ay magka-apply sa ibang bansa gaya ng Saudi Arabia mga lodi, ito po yung isa sa mga maranasan yung trabaho mga lodi. Kung kayo po isang electrician o isang plumber mga lodi, ito po yung isa sa mga trabaho na yung maranasan dito sa ibang bansa mga lodi. So nandito po tayo ngayon sa Saudi Arabia mga lodi bilang isang electrician. Yan po yung ating trabaho ngayon mga lodi. Yan. So, tinitingnan ko yung yan, pinupokus natin yung camera. So kinakabit na natin yung ating onion mga lodi. So yan. So ito po yung onion na ikakabit natin. Ayan siya mga lodi. Yan, so sinusukat lang ating kasamahan yan mga lodi. Ito po isang drain ng filter ng fountain mga lodi. Yan po yung filter. Yan, so ito po yung loob ng pump room mga lodi. Yan po yung mga pipe yan. So yan po yung papunta sa mga fountain, waterfalls, river. Sa labas yan po yung mga fountain at saka waterfalls mga lodi. So yan, nilalagyan na yung cleaner mga lodi at ikakabit na yung ating onion dyan mga lodi. So yan, lalagyan po yan siya ng glue natin mga lodi yan. Pinuputol po namin para may kabit yung ating bagong gate valve kasi yan po mga lodi ay may leak na po yung ating filter at napupunta po yung tubig sa labas pag gumagana yung ating pump mga lodi. So yung isa sa aming solusyon na gagawin dyan at lalagyan ng gate valve. Kasi pag lalagyan ng papalitan natin ng filter, medyo malaki trabaho yun at saka makakasi po yung may-ari ito mga lodi. Yan, so medyo mahal po yun. So lagyan na lang natin ng gate valve. So kakabit na yan mga lodi. So kakabit na po yung onion at kasama na po yung gate valve din mga lodi para maidugsong natin yan mga lodi. Yan. So sa hindi pa nakakaalam, nandito po tayo sa Saudi Arabia bilang isang electrician mga lodi. So electrician po yung trabaho natin dito, minsan ng plumber. So yan, ngayong araw na to ay isa po tayong plumber assistant mga lodi yan. So nakakabit po tayo ng ating onion yan para sa ating drain. So ito po yung loob ng pump room mga lodi. Yan po yung mga pump motor yan. So meron po yung mga fountain dyan mga lodi. Ayan, so ito po yung mga control na. So ito po yung loob ng ating pump room. So yan po yung mga pipe mga lodi yan. Yan, ito po yung control panel ng ating mga iba't ibang fountain mga lodi yan. So yan po siya mga lodi. Ito po yung filter na yan. Yan po yung ating lalagyan ng gate valve. Yan, so pinupukpok ng ating kasamahan at sinusukat yung ating onion mga lodi. Yan, so ito po yung ating yan po yung gate valve na kakabit mga lodi yan. So yan, so nilalagay po natin dyan yan, gate valve po yan. So onion type po siya mga lodi para
Hindi natin kailangan pang baklasin yung mga ano diyan, mga pipe yan. So tinatanggal at sinusukatan na po yan para sakto po yung kakabit ng ating cat valve mga yodi, mga lodi. So yan po yung aking kasamahan. Isa po siyang Indian National. So medyo mahaba yung ating pipe dyan at susukatan na puputulan natin konti mga lodi yan. So pinuputulan po yan ng ating kasamahan at medyo mahaba yung ating sukat dyan. Ito po yung ating trabaho sa araw na ito mga lodi. At tayo po isang electrician dito mga lodi yan. So marami pa po tayong maintenance dito. So isa po tayong maintenance sa bahay dito mga lodi. Minsan nasa construction naman tayo. So ngayong araw na to isa po tayong maintenance. So nag-service po tayo dyan at mayroon pong tawag at na mawala yung o bumababa yung tubig ng fountain mga lodi. Kaya yan nilalagyan namin ng gate valve. Ayan po siya mga lodi. Yan po yan. Nilalagyan po ng gate valve yan mga lodi. So yun nga at yung hindi pa nakakaalam, nandito po tayo sa Saudi Arabia mga lodi. At idea lang po sa ating gustong mag-abroad sa ibang bansa, lalo't na dito sa Saudi Arabia. Ito po yung isa sa inyong maranasan na trabaho dito lodi. Kung kayo po ay isang electrician o plumber. So marami pong agency yan sa atin na nag-hire po sa ganyang trabaho mga lodi. So yan po siya. Marami pong nag-recruit yan. So ingat-ingat lang po tayo at marami pong illegal na recruiter din yun, mga scammer mga lodi. So medyo ingat lang po tayo. So marami po dyang mangluloko sa atin, lalo na sa panahon ngayon at crisis po mga lodi. So yan po siya mga lodi yan. So ikakabit na po yun sa kabilang side at naisukat na po yan mga lodi yan. Lalagyan po yan ng cleaner para lalagyan na po siya ng glue at may kabit na yung ating kabilang side ng onion mga lodi para ma-fix na po yung gate valve na yan mga lodi para hindi na siya naitapon yung tubig pag tumatakbo yung ating pump mga lodi yan. So yan po siya. Yan po yung glue. Yan, nilalagyan siya ng glue mga lodi. Yan, so yan po yung ating kasamahan dyan. Yan, isa po yung Indiano. Ito yung po yung ating mga pump room. Yan, control pump room panel mga lodi. Yan po siya. Yan, so na-fix na mga lodi. Ayan. So tinatanggal ulit at medyo masikip yung ating paglagay ng ano dyan. Yan, lagyan ng glue ulit para matibay yung pagkakabit ng ating gate valve dyan. Ayan po siya mga lodi. So ayan. Pukulit yun. Ito yan, medyo okay na yan mga lodi. Ayan po yung ating trabaho ngayon dito. So nag-service po tayo sa isang bahay at may tawag po siya mga lodi. So ayan. So na-fix na yata yung ating kabilang side mga lodi at yan, i-delete na siya at may kabit na yung ating gate valve dyan. Yan po yung ating isang plumber na kasamahan mga lodi. So isa po yung plumber dito sa aming kumpanya mga lodi. Yan po ay Indiano. Indiano po yan mga lodi. Yan po yung aking kasamahan ngayon. Yan, sinusukat kung sakto pa talaga yung ating gate valve dyan. So yan, sisalpak na mga lodi. Yan po yung ating gate valve. Yan, onion type po yan mga lodi. Yan. So medyo sakto na yung ating sukat at hinihigpitan na siya mga lodi. Yan. Yan po yung ating onion type gate valve. Yan po siya mga lodi. Yan, so sa kabilang side, ayan, ayan. Sa kabilang side, yan, higpitan na po yan.
Ayan po siya mga lodi at may kabit na po natin yan. So yan. So, ito naman sa lodi ay hindi masyadong mataas yung pressure niya. At gawa nun na filter lang po yan ng ating fountain mga lodi. So hindi masyadong kailangan ng mahigpit yan at hindi pala po siyang pressure masyado yan. So kunting higpit lang yan. Kunting higpit lang para sumikip lang konti yung ating onion. Yan, so yan, higpit-higpit lang mga lodi. Yan po siya. So nakabit na natin yung ating kit valve mga lods. Yan po siya. So yan po yung ating trabaho sa araw nito mga lodi. So shout out lang po sa inyo mga lodi, sa mga OFW, shout out sa inyo lahat. Ito po yung ating activity sa araw na to mga lodi. So dito na lang mga lodi, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.